again to my YouTube channel. Ako Sulma. Ang mini first vlog na mga kalasat. Anyway, update ako mga kalasan yan. Nagpinda na pala kami mansion. Ha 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 ha. Ay, takad ko. Mention yun kay Faisal. May advisor yan ito, di ba? Ayaw pala, no? Baka kasi walang talaga kami apartment. So, balita ako kasi Faisal, nag-transfer din sa siya apartment. So, kami nag-transfer din sa, therefore, we're neighbor. So, mga kalasan, update ka mo sa room na mo biyaon. And pakitanta ka mo, okay? Pakitanta ka mo si Billy Cardi na. Dahil na, di ba? Kasi makaluman ka niyo. Kasi buwan pa kami prepare. Takad ka. Juma! May tamo. Limot na isap ko, kabulan Ramadan. No, parang excited na ako sa apartment tayo. Excited ako sa bago apartment tayo. Excited ako kabutan ng mga decoration. Excited ako kabutan ng mga panyap. Na hindi ka contribute mo sa mga rindiya mga panyap ta. Bukod maglumo, ha? Ay, wow! Matod ako na-contribute bukod biasit ikaw. Kung na-contribute mo, kung may nagdakot sa mga maleta, nagdakot sa mga mabugat. Wow, ha? Tapos na-contribute ko, Aw. Pangasunod, puwasa na tao. Kung bisa, ba't timpos kita? Sarang may paglimot, ha? So, napuas Ramadan. Never mind. So, okay, nag-vlog muna ako, okay? Vlog muna ako. Later na ako mag-vlog, okay? Pag ginam ako YouTube channel mo. Anyway, mga kalasan, okay, pakitata mo si mga bilik ko. Okay, mga bilik ko? Pakitata mo si bilik ko. Mga bilik, kasi bang mga bilik means say, kakukaway ni. So, yun ang book yun. Basta, ang book vlogger. Ay, Habib po. Ayan yung YouTube channel niya. Pakisubscribe po yung YouTube channel ng mga kalasan. Pakitata mo si bilik ko. Tiyara! Luloy na ako din magpakapayawin. Kasi Tcharan! Basta yung mga kalasan kasi yung panyo ko hindi empty pa. Kasi di pa man dyan ikabutakan kasi way pa ako mga panyap. Kulang pa yung mga panyap ko. And, basta yun na yun. Takad ko. Simulan ko man yung vlog ko ni Faisal. Same kami. So never mind. Baka, twin lang talaga. Baka nagkamali lang siya pag-vlog. Baka kasi siya mayari. Okay? Okay na mga kalasan, update man lang mo sin next vlog na mo kay Juma and Sulma and Happy Ramadan Karim. And sana supportan yung vlog na mo kay Juma and Sulma. Okay? Tuloy-tuloy na ni mga kalasan. Matod pa ni pasabog ni Juma iwan ni Sulma para kanyo. Matod pa pagpapakatawa kanyo. Kaya kamu sumun yung video nila para mag-enjoy kita nyo. Di ba mga kalasan? Bye-bye! See you in my next vlog mga kalasan. Bye-bye! Pagbabay ko na vlog ko. Bye-bye!